O, dance na, Adriel. Ready, set, go, dance. Napagod na si Adriel. O, wala nang baterya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. O, wala nang baterya. Papa? Uwanin. Papaligo. Sino si Kadiri? Wala na. Lubat na. Ligo. Ligo, ayaw mo maligo sa swimming pool? Ayaw swimming pool. Ayaw swimming pool? Ayaw swimming pool. O wala ka magsiswimming Sure, pool. ayaw. Ayaw mo swimming pool. Ano ba yun? Mamaya, gaya. O yan, nauntog. Nauntog siya. Paano na ba tayo i-end ang live? Ay, tagal na akong nag-live sa Facebook, ay sa YouTube. Paano na ba ito i-end? Ito ba yun?